Paano gumawa ng Google Form? Sa paggawa ng Google Form, importante ang Gmail account. Kung may Gmail account ka na po, mag-login ka lang at pumunta dito sa mayroong 9 na applications. Pindutin niyo po ang Drive. Pindutin sa Drive. New. Sa ibaba, makikita niyo po yung Google Docs, Sheets. Sa More, makikita niyo po ang Google Forms. Ayan, ito na po ang sample ng isang Google Form. Napaka-importante po ng Google Form ngayon, lalo na po sa mga teachers, sa mga nag-online work ngayon, students. So, makikita niyo po may untitled form. So, halimbawa lang po, sample survey. Ito ang title nyo. Ang description po ay sample description. Depende na po sa inyo yan kung paano nyo i-describe, kung para saan itong Google Form na to. So, makikita nyo po dito, may add-ons, mayroong customized theme. Dito po, ito pa pipindutin nyo kung gusto nyo magkaroon ng magbago yung kulay, magbago yung picture, yung background. Ito naman po yung preview. Kada kayo mag-i-input, pindutin nyo yung preview kung pumapasok ba siya. Settings, send, add questions, import questions. Import questions po, ito po yung kung meron na kayong dating Google Form, kukopyahin nyo lang yung mga tanong doon para ilipat dito. Import questions po. Add title and description. Image. Maganda po ang Google Form, lalo na po pag sa mga level po ng mga nasa K2. Mas maganda po kung may image para mas madali na sagutan. Video. Pwede rin po kayo mag-upload ng video sa Google Form. Add section. Ito po yung section. Pagkatapos sa isang section, in-next po, yan po yung lalabas. Section na po yun. So, sa tanong naman po, yeah, may untitled question. Halimbawa po. Question number 1. Ang options po natin ay, ang sagot ay A. Halimbawa po, A. Ayan, nag-automatic siya. Sige, ibahin natin. Yes. No. Or pwede nyo pong dagdagan pag wala po dyan sa mga yan ang sagot, pwede po kayo mag-add other. Yan, sa other po, makakapagsulat po yung makakatanggap ng form na to kung ano gusto niyang isagot maliban dyan sa mga choices na yan. So, multiple choice po, ibig sabihin po, isa lang ang pwedeng isagot sa row na to, sa tanong na to. Pero kung pwede po ang tanong ay marami ang pwedeng isagot, ang pipiliin nyo po ay ang checkboxes. Okay? So, ngayon po, multiple choice muna tayo. Yan. So, pipiliin nyo po, required o hindi. Siyempre, required po ito. Gusto nyo po sagutan nila ito. Kasi pag hindi nyo po ito ni-require, i-skip lang po ng respondent ito. Yan. Add question. Gawin naman po natin itong checkboxes para marami silang maisagot. Question number 2. Depende na po sa inyo kung gusto nyo itanong, ha? Question number 2. Apple, grapes, orange. Yan. So, yan po ang halimbawa ng checkboxes. Nakikita nyo po, nagbabago ang itsura niya. Ito bilog, ito po square. So, pag checkboxes po, ang sasagot po ng form na to ay pwede nyo sagutin, checkan lahat yan. Isa, dalawa, or lahat po. Siyempre, required po ulit. Kung ang tanong nyo naman po ay marami ang kailangan, mahaba ang sagot. At question po ulit kayo. Questions. What is love? For example, what is love? Mahaba po ang sagot dyan. So, naisip ko, paragraph. Pwede nyo po explore yan. Pwede po short answer, drop down, or halimbawa po kung ang sagot niya sa what is love, ang gusto nyo po ay describe it in image. So, file upload. Yan po. Ngayon po, kung gusto nyo po, so nandiyan na po tayo sa halimbawa na ating survey, no? Naisip nyo po mali. Dapat mauna ito, mauna si question number 2 sa question number 1. Halimbawa lang po, or mauna si what is love sa question number 1. Makikita nyo po, ito, may 6 na button dito.
Pindutin nyo na po yan. At pwede nyo na po siyang i-move dito sa taas. Yan. Halimbawa naman po, sa tanong, gusto nyo mauna si yes over kay no, ay kay no over yes. Nakikita nyo po ito, di ba? Same din po. I-drag nyo sa taas. Kung sa tingin nyo ay hindi ma-importante pala ito, delete nyo lang po. Yan. So, required po ulit. So, nakatapos na po tayo ng isang survey, ha? Usually po, ito ay multiple choice, drop boxes. Pwede nyo pa po explore. Marami pa po. Para gumanda naman po ang ating survey, pwede natin palitan ng kulay. Kasi pag wala akong design, parang hindi ko gaganahin yung makakatanggap ng form. Customize natin. Palitan natin ng ito, orange. Yan. Bago na po. Background. Tapos piliin niyo po yung font style. Playful. Formal. Ngayon po, kung gusto niyo personalize tong form na to, pwede po kayo mag-upload ng picture, halimbawa ng company nyo, or kung sino man pong tao nagpagawa nito. Choose image. Parang sa Facebook lang po, upload kayo ng picture. Upload. Browse. Kung saan nakasave. Meron din man pong pwedeng piliin na automatic po naka-install na dito. Kung ito po ay pang school, na tanong, or kung ano man po ang bagay, siguro subukan natin ito. Kasi may love. Red. Yan. Pindutin nyo lang po, then insert. So, ayun na po. Lalabas na siya. Ngayon po, kung paano nyo ipangtanong dito, paano nyo ngayon ipapadala to sa mga friends nyo o sa mga students or colleagues nyo. Next muna natin po ito. Pero bago yan, settings muna tayo. Huwag natin kalimutan. Ito po bang survey na to ay restricted lang sa isang organization? Kung meron po kayong isang account para sa isang kumpanya? O kailangan lang po mag-sign in sa kanilang Google account? Yan, so pipiliin niyo po yung limit to one response. Edit after summary or see summary charts. Pwede rin po, edit nila. Sa tingin nila may kailangang baguhin. And then save. Kapag ipapadala niyo na po ito, pindutin niyo po ang send. Kunin niyo po ito, itong link na to. Masyado mahaba, shorten URL. And then, copy. Diba po, copy. Balik po kayo sa email nyo. Google link. Google form. Sa baba po, paste. Ayan, so nandiyan na po yan. Pag sinend nyo po yan, automatic po magiging link yan. Pag kinlik nila yan, mapupunta na po sila sa survey. Pwede rin naman po ang gawin nyo, kung gusto nyo siyang i-share sa Facebook account nyo. Nakikita nyo po yung Facebook dito. Share. Tapos login po. Send via email. Yan po, sample survey. Or sa Twitter. Meron po ako iba sa mga nagawa akong survey. Ito po yan. So, feeling ko po kasi bagay ito sa pampelikula, kaya yan po yung aking background. So ngayon po, para makita niyo po yung responses, ilang araw lang po yan, makikita niyo may responses na dito. Pwede po makita niyo yung individual answer nila, or pwede naman pong summary, kapuuan. Paano niyo po makukuha yung kanilang mga sagot? Pindutin niyo lang po ito. Tatlong button na to. At download responses. Yun na po. So, madadownload nyo na siya. Masasave na siya dito. Dito po sa corner. So, mabubuksan nyo na yung Excel. Yun lamang po kadali ang paggawa gamit ang Google Form. So, turo ko po sa inyo kung paano nyo naman po maililipat ang survey responses po sa Google Form nyo into a mas presentableng presentation, whether sa PowerPoint or sa iba pong applications.
Sa ngayon po, ito muna. Sana po ay naintindihan nyo. Maraming salamat. Bye!